Magandang araw sa mga. Punta kami ngayon ng Dasma. Kasama ko si Justin. Yan. Yan ang mga. Punta kayo. Pupunta tayo kay Bart Potra. May anuin lang ako doon. Papayos yung YouTube channel ko. Kasi hindi ko alam yung ibang mga diskarte sa pag-ano kung may nakapirat ko tayong video. Papayos ko muna doon kay Bart. So samahan kami pagpunta ng Dasma. Tara! Keep safe! Jimmy Cavite. Papakita ko sa inyo. Pupunta pa tayo ng Sim. Dasma. Malayo pa yung Tagaytay. Pinuntahan nyo. Yung Tagaytay, malayo pa yun ah. First time natin magmangkas. Medyo kabado ng kaunti. Madaming lubak. Tapilan dalaw. Ayun. Nagbumotor nila, may bata ilang dalaw. Pinipit lang yung bata. Kasi bawal yun magmotor may bata, karga. Bagay malapit lang naman ata sila. Sabi nagbabike din. So yun si Manong, si Tatay.
tayo dito sa Dasma, SM Dasma. Mag-video tayo doon. Shout out kay Justin Mutya. Ito yung driver natin. Siya ang nagtitikon ng ating buhay. Ingat-ingat lang, mga rider. Justin Mutya, nanulis kultura. Yan, lagi nanonood sa natin. Kailin, unod niya, asawa ni Agot. Laging nanonood yan, mga vlog natin. Burka Studio, yan. Burka Studio. Shout out daw. Kay ba? Arjun Ortiz. Shout out Arjun. Kay shout out natin Richard Porca, si Jackie Porca, Mariner Valderrama, sa mga pamilya ko sa Liti, si Faye Porca, Miriam Porca, anak ko Leila, Kimberly Porca, Andre, RG, saka sa taga-Tagos, Matalong City. Shout out sa inyong lahat dyan. Maring ato ko karoon o Dasmariñas mo bisita ta ni Bart Porca. Taga-Tagos, Matalong City. Diya sa Matalong. Shout out sa inyong tanan. Agbanga. Ng Dasmariñas. Kanan tayo doon sa papuntang ano, pag sa ulit ng container. Ha? Lapit. Lapit tayo. Ha? Diretso? Patay na kanan dito? Ha? Oo. Kung diretso, dito tayo. Doon. Kanan nga. 2,000 years later. Buti kabisado mo Cavite. Dito. Tinuro lang naman. Ang ganda ng araw sa kaya. Sa... Doon? Pag mabilis lang naman. Gumagaan naman kayo dyan pag nagbihay kayo ng Suez eh. Ate. Pag-ibot niya. Kilo ng kilo na yun. Kilo ng kilo. Lambay ba? Lambay. Sige lang. Ito lang.
magpainit ay ng puti para condition tayo wait lang, Eli, kakain mo kami. Ang kain. Kagang! Ba't kagang din ba yun sa ano? Kagang. Ay, mango. Iba yung iba yung Ano ba ngayon? Kay Kunyo. Ang soup. Alige. Alige soup. Ano eh? Sasaban? sus daw. Yan, sabaw yan. Okay. Sarap. Pwede na? Pwede ka na makasama. Alige soup. Get back here! Ito na. Ha? Daddy! Cell phone? Oh my god. Yep. Sisip. Kamot. Kamot. Lah, si Richard tumawag. Bita nga. Yeah. Si Richard. Okay, dapat ko lang. Tabaw. Aligisot daw. Oh, kailangan ba? Oy, sabihin mo kay Brother Felipe ang ano? Ano yun? Makapag-dinis kayo. Kaya ba siya? I-shooting kami. Okay. Ito. Mukbang tayo. Kain lang, mga pre. Sumarap si Richard. Nagkasikaso doon, di ba nakakuha na siya ng bahay? Hmm. Pakita ko sa yung inano ko. Eh, kailan pala siya mag-ano? Next week daw, yayain ka daw niya. Sa Really? Nandito po ako para mag-live streaming ako sa inyo. Kaso Tutulog. ito hindi ko mga brand new. Ito ay mga second hand pero subok ko ito. Hindi ko pa ginagyan ng background. Hindi ko pa na-expert. Makakatulong po ito sa inyo. Lalo na sa mga nangangalways din. Nasa kanan, nasa kaliwa, okay? Ito ay may laking itulong sa inyo. So, kung sa inyo may gusto, pangailan lang. So, unahin po natin ito. Mga gabi siya. Ito. Apa, medyas ko ito. Yes, lumang medyas ko. Pero, subok na ko ito. Gamit ko ito. At lahat ng lakad ko, tuwasok ko, hindi ho ako nahuli ng misis ng boyfriend ko. Katakaso ako. So, ito ho ay makakatulong para hindi ho kayo mahuli ng misis ng boyfriend nyo. Diba? Pamay na lang. Ito ay bibili Pwede na na. lang ng 30. Basta, masasamahan mo kayo na lang magbibig ng babae ng security, okay? Nasa dasa mo ako, lapit mo kayo, at gusto nyo pick upin ko. Mahaba lang. Sa inyo, okay? Mahaba. Kasi naman niya. Ano, bibili nyo rin hindi. Okay, isa. 15 minutes. Dagdagan yung subscriber ko ng Laban natin baka makulang yung ano ko. Wala. Wag mo, tagal yung agay.